Good morning mga kalakbay, mga kasikad, kasipa, kapedal, ka-mountain bike, ka-road bike. So, gagawa tayo ng short video since wala tayong ride ngayon at nakakatakot lumabas. So, yun. Ang dami ko naiisip. So, ano ba yung mga naiisip ko? Upgrade! So, bumili tayo ng tools para sa road bike natin. Ito. Nabili lang natin yan ng 300. So, kaya ako binili ito para sa road bike ko kasi dalawa kasi yung battle cage ng road bike ko. So, para hindi na ako naglalagay ng tools sa sa damit ko, sa jersey ko, bumili ako nito. Buksan natin. Mainit-init pa. Ang tatak nito, Pro. Ano lang bili ko dyan? 300, ayan, Pro. 300 kay Enzo's Bike Shop. So, ayan. Tapos, pakita natin kung paano natin nilalagay yung mga tools. So, yung mga tools ko. Ayun. Tools, ito, yan, pang tungkab, tapos itong interior natin na pang road, tsaka itong natin, Exostar na multi-tools na kinakalawang na, tagal na ito, 2013 pa to. So, yan yung mga nakalagay sa sa likod ko. Yan. Lagi kong dala yan, para pag yung, halimbawa, nagka-aberya, meron kang panggawa. Maayos mo yung bike mo at saka makakauwi ka ng maayos. So, lagay natin. So, ito yung interior. Maliit nga yung nabili ko dapat may mas malaki pa dito pero bahala na, titignan natin tayo makakabili ng kung makakabili ng mas malaki. Pag nakabili ako mas malaki, paparapol ko to, abangan nyo. Kasi ito yung pang cab, nakalimutan ko tawag dito tagal na nito, 2013 ko pa nabili. Lagay natin dito. Tapos ito yung natin, multi tools. Actually nilalagay ko yan sa plastic, pero wag na muna. Ayan, lagay natin. So, yun, kasyang-kasya siya. Pwede ka pang maglagay ng kung ano-ano. Siguro pwede ka pang maglagay dito ng mga candy or something. Yan. So, di okay na. Di na tayo maglalagay ng tools sa ating jersey. Pakita natin mamaya. Pakita natin kung paano natin, saan nakalagay ito sa road bike natin. So, ayan na yung road bike natin. Lagay na natin yung tools. Ayan o. Tapos, lagyan natin yung lalagyan ng tubig. Yun. Ayos. Saktong-sakto lang. Pag nabili ko yung mas malaki, siguro hanggang dito. Pag nabili ko yung mas malaki, paparapol ko yan mga kasipa. So, abangan nyo lang. Hanggang sa muli, mga kasipa. Babush. So, yun mga kasipa. Magagamit na natin yung yun. Nailagay na natin dun sa natin. Sa road bike natin. Magagamit na natin. So, ang hirap talaga ng walang ride kung ano-anong naiisip. So, kung ano-anong binibili para sa bike. So, yun. Hanggang sa muli mga kasipa. See you on the road. Siguro mga after 2 weeks or after 1 week. Mahirap lumabas nakakatakot. So, stay safe mga kasipa. Babush.